Maayong adlaw mga katiktik. Karon magdula mi og the cookies. Face the cookie. Face the cookies. Challenge. Challenge. Face the cookie challenge. Yay! Palakpak daan. Kauban ako ni akong apo nga buutan og karing akong apo po niya lami kumuton. Ready na ta, mag-ready na ta. Puyo kay maigo ka anang imong lamba-lamba ng imong ulo, maigo ni atong ipon. Buang sige bataan. Okay. Okay. Kanang Nagig ka ba? sa wala pa nang sugod atong dula la mag-warm up sa tadaan. I-warm up na to inyong pangakay. Magana ba ni sa nawong magtang twister sa tala. Kani paspasan ingon ang bra ni Barbara ay nabara. Usa man ako ang bra ni Barbara ay nabara. Laga. Mm. Ambra ni Barbara na bara, ambra ni Barbara na bara, ambra ni Bambra. Ikaw ah. Ang bra ni Barbara na bara. Go. Ang barang bara. Ambra ni. Ang barang Sige. 1, 2, ready, larga. Oh, no, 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 no. Dito na. Dili mo dapat masyagol mo simbaba. Maayong buntag mga katiktik. Karon magdula kami og sabi bani. Ko na. Pag mukaon la dapat mo sabi bani. Sabi bani. Ako sa. Sabi bani. Sabi gali. Sabi bani. Sabi bani. Sabi bani. Sabi bani. Sabi bani. A few moments later. Maghiwa, dili man nimo sugda dire og mag-anak mo muko andi ay gagakaan. Alam mo, dili mo pasyon dahil siguro ka na karon pa mo mga abot. Ganihawa ko magbana nga wala ka dinipistik ka. Karon hin abot ka. Banha na. Minsan niya paghiwala. Di ba ni? Ari man kada sugdas mo ngangog dire, di ba ni skada asa man mo doyot. Putlog hiyo ni tilaok mo buang kay no na. Hoy, ibot sa ko ang babasura ayaw ilabay-labay kay. Ang babot ka. Ang langaw ba? Ang langaw. Susan, pagano'n ka na. At dahil sa kanyang mga viral na video, unti-unting nakilala si Lula Wending at sa katunayan, mayroon na itong 100,000 plus na subscribers sa YouTube. At tinahangaan ito ng mga tao at ang kaniyang nakakatawang mga video. At nagsimula na rin gumawa ng bagong bahay si Lula Wending. At dahil po na-monetize na ang kaniyang channel at sa mga tao ring nag-sponsor kay Lula,